mga showbiz. Itinanggi ni Sian Lim ang chismis na siya ay natap para mag-host nang iniulat ang local na franchise ng GMA7 ng The Voice. Ito ang sagot niya sa Twitter na The Voice, lilipat na sa GMA7 with Sian Lim as host. Binanggit nga na gusto ng ilang tao mula sa network management na si Sian ang mag-host ng The Voice sa GMA7. Ayon sa artikulo, nag-post ang mga fanpage ng kapuso ng mga art card na nagsasaad na nakuha ng GMA7 ang mga karapatan ng The Voice. Sinabi rin ng artikulo na sinasabi ng mga source na ang The Voice ay nakuha ng GMA7. At base na rin sa mga social media pages, napili raw si Sian Lim bilang host. Sumama rin umano sina Coach Bamboo Manalak at Sarah Hieronimo sa paglipat ng The Voice sa GMA7. Pero to hear it from Zian, he could only wish. Sa kanyang tweet, sinabi ng Viva actor na wala siyang natatanggap na balita mula sa management tungkol sa proyekto. Sumulat siya, "Oh wow, nice. Sana totoo. Wala pang salita mula sa management. But this would truly be great. Gusto kong mag-host." Wala ring reaction sina Bamboo at Sarah sa chismis. Ang GMA7 mismo ay wala pang opisyal na pahayag o kumpirmasyon tungkol sa naiulat na pagkuha nito ng The Voice. Ipinalabas ng ABS-CBN ang Pinoy na version ng The Voice mula 2013 hanggang 2020 na may regular kid at teen na edition. Si Zian na nasa per project contract sa GMA7 ay huling lumabas sa Kapuso miniseries False Positive kasama si Glyza De Castro. Nakatakda rin siyang maging male lead ng ipinagpaliban na teleseryeng Pag-ibig Mamatay Ulitin na magiging headline ni Jennylyn Mercado. Ilang linggo na nga ay kumakalat sa social media, ngayon na very soon ay mapapanood na raw sa Kapuso Network ang The Voice Kids na umaere noon sa ABS-CBN. Eto raw ang dahilan kung bakit nachichismis din na magbabalik na sa GMA7 ang popstar royalty na si Sarah Hieronimo na isa sa mga umpong celebrity coach sa nasabing reality talent show. Usap-usapan nga ngayon sa apat na sulok ng kasyobisan ang balitang lilipat na si Sarah G at ang asawa nitong si Mateo Godicelli sa GMA at kasama nga raw ang announcement ng pag-over the bakod ng celebrity couple sa gaganaping Thanksgiving gala ng network sa Shangri-La The Fort sa July 30. Ito'y bilang bahagi ng bonggang-bonggang 72 anniversary ng istasyon ngayong taon. Formal Black and White Old Hollywood daw ang magiging team ng event. Nakita nga sa isang art card sa social media kung saan nakasaad ang isang announcement na magaganap sa Thanksgiving gala. Ang hula ng mga netizen, base na rin sa imaheng kalakip nito, ay si Sarah Hieronimo ang tinutukoy sa art card. Ngunit yun ay galing lang umano sa mga fans na gumawa nito at hindi galing sa social media team ng network. Sa ngayon ay meron pa kasing isang original show na halos ganoon din ang format na sisimulan ang GMA7 bago matapos ang taong ito, kaya mahaba pa ang preparasyon. Marami pang malalaking show ang sisimulan ng GMA7, kaya inaasang super busy ang karamihan ng Kapuso stars sa mga bagong show na sisimulan ng Kapuso Network. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinion. At kung bago ka lang sa akin channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.